Ini. Deketan. May shoot pa mo. Jai. Sitaw. Bagoong kalamansi nga sili na. Sili. Oh, may masada pa paborito. Ito'y nakamimetipan na kalintaw ng Grabe, sabaw. deketan na, nagadaw. Ito, Dabis dapat talaga. sabaw-sabaw na. Dabis talaga ti luto ti probinsya pa lang tao. Red egg. Kamatis. Pulos nga kay blood nose ta. Prito nga Tarong. tarong. Pipino. Pipino, dapat isili. Oh, Nya. makapakatay. At ilaw na si ano na pipino na Pipino. Tama na kan? Ha? Oh. Hmm. Nya iwasan. Oh, thank you Lord. Dabis talaga ti kwa. Ti luto ti probinsya pa. Pansit. Kaya na dati Grace ay pinerusingan. Okay. Tapi mang gani. Tapi mais jay. Mais? Oh, kita. Nye po, damay ito. May mais siya. Eh? Kasla probinsya lata. Nagkababang mais. Ni, dakurang na daw. Da. Adi paborito ng sardinas. Sardinas. Oy. Tining. Ni, dapat ta? Eh, tate kay masan. Kay masan na ta. Malagit ko di panagtaltalon may ginamang ka. Ni, po. Kabil mo sa duwan daw. Sardinas nga labos. Apa yung tatak naman niya? Kaya nalipatan daw yung kabili tatak na. Wow, dahil tati kay masan no, di kaw away daw. Yung muray takat ti Manila, ano kayo mo biyag nga kasala di away. Na, kulat ta. Maramid mulot na yan. Kay Mimas. Tuloy na yung pipino. Okay, nagado nga makan. Ikararagtay pa lang. Aming Diyos, mga pangyarihan, kayo po'y nagpupurit, nagpapasalamat Panginoon sa araw na ito Diyos, sa kalakasan, sa pinagbagang buhay. Lord, salamat din Panginoon sa pagkataon na kami po magkakasalo sa pagkain nito Panginoon. Lord, dalahin po namin, i-bless mo God, ang mga sarap na pagkain nito Panginoon, may kalakasan, may kalusugan na po mga pangatawan. Salamat po Panginoon sa mga biyaya. Ito yung panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kainan na! Atak! Kabaak! Mga tayo. Oh, tsaka mo pilpili ko nyo. Kanya, atilaw na eh. Pili na, makalimas. Ano yun naman iti ko? Hindi ko na nananan. Oh! Sarap. Oh, saluyot. Api kasta nga si Kamulot at nakikabelten, di kasta mo? Oh, di na ikan? Di ko na nakaon sabi asawa na. Ne. Nalimutan ko eh. Nay, nalipatan mo ito asawa? Mailan! Pahan, akin na yung plato mga. Hindi, matakon. Kasi ko man eh. Sorry. Mailan eh. Gagana, ito damdaman nyo pa yung arod muti. Oh, kasi paano? Marami pa akong Nalipatan ang puntang asawa mo? Hindi makapaapal tuloy di ko. Hindi, nung nga naimas di makan, malagip na ka. Hoy, Yung nung naimas, awanay. awanin. Yan. Oh, saluyot. Ay, okra. okra. O, tama na. Sarap. Gusto din mo yun. Oh. Ito toktot ako niya. Sino yung bubuong ba? Eh, rugyanan tayo ng mga din ah. Wala. Ini. Deketan. May shoot pa mo. Jai. Oh. Samit, ano ito sa usawa? Grabe, so no. Dasili na dito, dapat ko na. Kalamansi na. Sigawat han mga kamate, garte-arte. Kasta mati. Tingnan na. Yan ay mas jisusop. Yung susok. Kakaibas namin data, basta kasla ko, luto ti probinsya. Oh. Una yun. Pagsat nang kami ako, agawit kami damdaman. Kaya panawan mi ni Kablesan. Pini Ate Grace. Mga pailo mo dito Nice. nagbayag nga dada dito ko. Sa kapulong aldaw, no? Sa punol daw, tapos nagkagawa kami dito ko. Awanan, may sakman ti Manila nga pamilyadan Wala. Panawan da butan. Mura daw sa sakit, mga kami pa ano ka? Tanong napsog kami nga gawid. Lagi pan. Okay. Mantayo ka ba? Sardinas. Unay natin ni Red Di mo gam-gamatamon dol. Red egg kin kawates. Unay. Pumamis ko na amang jakaryan. Mes mo tamang yorian. Di nangan kami jay.
Grabe. Kasunod mo, hindi ko. Tay. Pao, bagoong takalamansi na kan sile. Pao, sa bamutan. So, makauma mga min dali king kinantay ta. Oh. Kaklas nga pangalan ng apa ninyo kanyami kay. Kaya na yung mga naimas siya. Naimas. Naimas mo, no, sa paminsan. Wala nga po nakasamsam eh. Nak naruam makikait ko pa lang. Naimas sa tabagoong, no, dumo-dumo bagoong. Ay, bagoong. Dumo-dumo to hindi red egg tingwa. Okay. Kamates. Ayun eh. Oh. Dark tayo. Timang ay, ni. Han, sarap han. Wala. Sarap. Ah. Naimas. Yan, imas. Yapit tayo na. Uri lang na pa Ilocano ni bumakit. Naimimas ko na eh. Kaya hanam mo ti Ilocano ti. Gaputi ki naimas agad. Naimimas ko na eh. Naimas ha, naimas? Imas. Naimas. Dumo-dumo rin sa luyot hindi ko. Ay okra. Dumo-dumo ta pag-gawang tayo din sa loyot. Nyaki din. Baliktad sa mat. Ito na prito nga ka na Narusing mo nga sa akong mahanan. Dami nang try. Pagte-take 2 ako. Oh. Take 2. Ubusin ko lahat yan. Pasti ko makakalain ti masila. Hindi. Hello. Torso mo nga minti. Torso mo nga minti Agilocano baka ibas na ka maning mo nga mo ti Agilocano nga nakadanon ka ti Manila. Nyaki din. Bin, Iba nagka. pag nandito Tagalog. Kaya mo tama eh. Ano? Kaya mo? Kaya matami ka na, tami. Kaya mo iba, nagat ko na lang oh. Oh. Yari kayo. Yari. Hindi maintindihan. Magtagalog na lang isa banag. Ang kaso mga ay nad kaso man ni ko. Ha? Rama ng mata pipino eh naka ino sa panaka iwan na ka ni ko. Pipino? Kasi Nakaka-awesome. dito ko ah. No natugaw mo ato yan. Pipinan ako na. Pipina. Oh. Nga. Man. Oh, yung pipino pag naupuan mo, pipina. Pipina. Ah, masarap. Sarap. Oh. Tol. Tinggo ah. Papasalamat kami kasi ano, pinaranas nyo sa amin yung mga hindi nararanasan sa probinsya. Hindi kasi sabi ko sa inyo, hanggat kaya ko yung mga hindi nyo nararanasan. Kahit nung nag-umpisa ako magtrabaho, di ba, naalala mo yun, pumunta ka sa akin. Yung mga hindi mo kinakain, pinapakain ko sa'yo. Burger. Mga champ, burger, ganyan. Kahit mahal. Malaki yung experience. May kikwento ka sa kaapu-apuan mo. Yung honeymoon naman sana namin yun, gusto namin yung ano lang, simple. Simple lang. Pero ano, salamat sa Diyos kasi binigay kayong instrumento. Kasi si Lord, ayaw niya ng simple lang para sa kanyang mga anak, gusto niya special lagi. Yung tinasakit, pakada kami mo, nagagawin. Kasi kinararakyalan talaga, ginadayo nila. Ito may sa nga ba? Nakasaya tayo ito, ibang banding tayo, tapos gandang tumantal daw ang alsusinan. Mahalaga to yung mga memories, yung mga panahon na masaya. Saka mamiss mo may mintakwan, inangkin nyo ba? Hindi katuwa ka. Saluyot tayo. Saluyot. Ano ba yung kumakita agawid ni Rosel ng mga Ito yung pasok na. May pasok naman na kasi. Hindi, okay lang yan para next time. Balik na sila. Palain ng Panginoon, ibalik ulit kayo dito. Sama-sama kayo lahat. Kasama na siya ano, amang at inang. Ang mga tinang, sila naman yung pa-experience natin sa ganun. Pero pa. Sabi naman, dito kami sa 17th floor. Parang nga to. Kaya nga to, di kayo sa makaawidan muna na. Alawat kayo ah. Ayos na ba tong despedida natin? Sardinas, okay na, ayos na ayos. Gusto mo yung sardinas. Muntik ko nang nakalimutan. Pangsat pa. Ayos pa. Makakamiss din. Hindi yan makakalimutan. Makakain niya lahat. Di, kas pati kang kanin, medyo bantay di ka na manong. Kanin. Pero ang sarap no?
Yung pagod na pagod kang ano, magparot ng ruot. Magano ng damot eh. Magdamot. Oo, magdamot sa ano. Iyak pa nga ako dun. Ang sakit sa kamay. Di na ako nakakarating dun sa ano. Kasi di finish siya line. sa dulo. Dulo. Ang daming damo. Makati pa. Iyak ako nun eh. Tapos nagapas pa ni Romel to. Yan. So naman pala. Sabi ko mas maganda yung may gapas, sabi niya. Sabi niya mas maganda yung may gapas. Tapos akin mas maganda yung bunot-bunot lang ako eh. Paggapas ng ganun, yung kamay daliri ko. Daliri niya. Oh, nawala na kumalay eh. Hindi mo tayo sa dugo. Hmm. Buti na isang daliri Kamasi. lang. Ha? Kamasi. Kamasi! Kamasi na. Kamasi ah. Yung T sa Ibarag napalitan ng ano? Yes. Oh, kamasi. Kung pinalitan mo, No tarong, sarong. kung pinalitan mo yung T ng ano, Tarong dapat, tarong. T ng C, paano pag ano, butit. Busit. Busit. Kaya di ah. Wala, ito sigaron. Busis. Diya ah. Kamasi. Kamasi. Kamatis. Ayaw niya. Kamasi. Ito naman, agaya. Yung tao. Sitaw. Sitaw, agaya. Sa Ilocano. Iba yan. Sa Ilocano yung sitaw, Butong. Ito. putong, balatong. Masaway. Diba? Oo. Diba? Pwede ba ibo? Ito, barangyeno, sabi nila. Barangero. Barangero. Oh, yung sitaw. Yan. Agaya. Ha? Agaya. Agaya. Oo. Eh yung pipino. Yung pipino. Ayan, hindi ko alam. Ang pipino, ngaling-ngalim. Ilocano. Anan, kahit mo ba? Kat ko pa eh. Nya, kahit mo. Siya muna dito. Kampasi ka. Wah!